Live-in versus marriage. Ano ang mas tama para sa inyo? Dad, alam mo ba, nung 2017, si then Nadine Lustre at saka yung boyfriend niya nung panahon na yun, si James Reid, tinanong si Nadine Lustre kung nagka-live-in na ba sila. Tapos sinabi ni Nadine Lustre, come on guys, it's 2017, it's not new. So, base sa mga statistics dad, sa isang survey, 20% of all Filipinas aged 15 to 49 ay nagli-live-in na. As opposed to back in 1993, 5% lang of Filipinas 15 to 49 ang nagli-live-in. And today, 2.4 million Filipinas aged 50 to 24 ay nagli-live-in na ngayon. Ngayon, sinasabi naman ng Commission on Population and Development, nakakatulong daw ang live-in scenario dahil mas natututo daw ang mga couples paano mag-split ng bill, paano mag-split ng electricity, kuryente, paano mag-live together in a household. At sinasabi daw ng mga young men and women daw na pag nagli-live-in sila, at least hindi daw sila nakukommit sa taong hindi fit sa kanila, makita daw nila yung attitude ng tao na to, kung next step ba nila ay marriage, kung tama ba ang tao na to sa buhay nila. Pero sinasabi rin ng Commission on Population and Development na usually pag nagli-live-in, ang resulta rin nito ay mas marami daw mga unplanned pregnancy at mas maraming children kahit na hindi pa sila kasal. And sinasabi nga ng mga iba na masyadong mahal ang cost of marriage aside from the fact na natatakot sila mag-commit sa isang tao na hindi pa sila sure kung sila ba ang tama sa buhay nila. Ngayon dad, base sa experience mo, ano ba ang mas tama para sa mga tao ngayon? Living in or marriage? Well, siguro tingnan muna natin, no, kahit naman nung kapanahunan namin, nung kabataan natin, no, nung dekada 1970s and dekada 80, meron na rin talaga mga nagli-live-in, no, pero hindi nga lang ganun karami pa, no. Ngayon talaga kasi yung percentage medyo talagang lumawak na, no. So tingnan natin yung advantages and disadvantages, no. Siyempre, ang unang advantage na sinasabi nila pag live-in, at least hindi ka nagagastos kasi minsan mahaba ang proseso ng pagpapakasal, lalo sa simbahan, no. So kung kulang ang budget mo, siyempre kadalasan ayaw na rin nila magpakasal muna hanggang makaipon na lang sila at saka sila magpapakasal. Yun ang unang advantage, sinasabi nila yung cost, yung magagastos, no. Pangalawa yung sinasabi nila na dapat magkakilala muna ng maayos kasi nga sabi nga nila you can really not know a person until you live with the person, no. So merong advantage inyo kasi nga ang mahirap niya pag kinasal na kayo, dumaan na kayo sa legal process, pagkatapos yung pala hindi kayo magkakasundo sa mga kaugalian ninyo, yun ang nagkakaroon ng problema, lalo pa lumalaki din yung sinasabi nilang gastusin nila for separation or for annulment, no. So yung sinasabi ng practical side of it, no. Yun ang mga sinasabing dahilan kung bakit mas mabuti pa mag-live-in na lang muna. So yan yung mga kadalasan na sinasabi ng mga tao ngayon in this modern age na sinasabi ng practical na, hindi na uso yung mga conservative and traditional values na kinagisna ng mga sinaunang mga tao at saka yung ating mga ninuno at saka kahit na nung kapanahunan namin. Yun ang sinasabi nilang advantage. Pero siguro nga, yun naman, tingnan naman natin yung mga disadvantage, no? Ang disadvantage niya kasi siyempre, ang problema, pagka nagkaroon kayo ng anak, siyempre yung anak nyo, yung legal document yan, medyo magulo pa yung pagka-dokumento niya, no? Pagkukuha yan ng mga birth certificate and everything. Bagamat pwede pumirma na ngayon ang isang lalaki, kahit na hindi pa naman siya yung asawa, pinapayagan na nung panahon kasi, nung panahon namin, kinakailangan husband. No? Ngayon, kahit na live-in, pwede na silang pumirma. Pero siyempre, yung bata, medyo paglaki niya, medyo madidiskaril yung kanyang pananaw sa mga relasyon, no, sa buhay. Ang disadvantage number 2, then, pag hindi kayo nagkasundo, siyempre, tapos lalo na nagkaroon kayo ng anak, hindi rin maganda tingnan, no? Kawawa rin yung bata kasi parang lumalabas yan, child from wedlock yan or from, from outside a real marriage relationship. And also, pag titingnan natin, siyempre, sa tradisyon ng simbahan at ng pananalig natin sa Panginoon, kinakailangan, pag nagsama ang dalawa, kinakailangan may commitment na, no? Kasi pag walang commitment, ang problema doon, siyempre, parang anytime pwede kayong maghiwalay, anytime pwedeng masira yung relasyon, at kahit na sino pa, kahit nakasal kayo o hindi, talagang magkakaroon ng tukso ang bawat isa't isa. Pero ang maganda lang, siyempre, pag kasal kayo, may legal document kayo, mas merong pinapahalagahan ninyo yung relasyon ninyo kasi alam nyo nakatali kayo at hindi lang kayo nanumpa sa batas, nanumpa rin kayo sa Panginoon, no? So, yun ang mga advantages and disadvantages. Pero kung ako tatanungin mo, siyempre, mas mabuti pa rin na magpakasal kayo bago kayo magsama. Kasi pag nagsama na kayo, ang problema doon, siyempre, dihado kadalasan. Kahit nasabihin natin modern age na to, dihado pa rin kadalasan yung babae. Kasi nga, bakit? Halimbawa, hindi kayo nagkatuluyan, nagkahiwalay kayo. Siyempre, kung gusto mo mag-asawa ulit ng mas maayos at mas responsable na lalaki, normally, magiging second class choice ka sa kanya, no? Second class citizen ka sa mga responsable at mga disenteng lalaki. Kadalasan, hindi ko naman sinasabing lahat, pero madalas, yun ang kanang pananaw ng lipunan, no? Hindi mo pa rin maalis yung ganong parang stigma na sasabihin na parang segunda mano ka na at medyo nakipag-live-in ka na sa ibang lalaki, no? Kaya siguro sa umpisa pa lang ang suggestion ko, mga payo ko sa ating mga kababaihan, kalalakihan, kilatisin yung maayos yung sasamahan nyo o girlfriend nyo o boyfriend nyo. Hindi lamang kayo ma-attract sa panlabas na kaanyuan o sa mga maganda pinapakita sa inyo. Tingnan nyo yung historical background nung gusto nyo makasama o gusto nyo maging girlfriend or boyfriend kasi yung historical background na yun, kadalasan lalabas at lalabas pa rin yun, yung kinaugalian niya, yung ugali niya nung panahon. At syempre, titingnan nyo rin yung sa magulang, no? Kasi nga sinasabi
sinasabi nila, yung mga relasyon ng magulang, kadalasan nagre-reflect yan sa anak. Although hindi naman sa lahat ng pagkakataon, pero mataas yung percentage, so 70 to 80% nagre-reflect yun sa anak. Kaya magagaya yung ganong klaseng pag-uugali kung nakita natin na hindi maayos yung samahan ng mga magulang nila, kadalasan yung bata medyo maliligaw din ang landas. Yun ang mga suggestion natin at mga advice natin sa mga kabataan ngayon. Tama ka, Dad. Actually, sa study sa US, sinasabi nga, yung mga kids or children sa mga magulang na nag-separate o nag-divorce, usually, statistically speaking, mas mataas ang chance sila na magde-divorce sila kasi ang pananaw daw nila sa relasyon, hindi nga as solid as yung mga children na galing sa hindi divorced families. Yun nga, siguro ang magiging advice nga lang namin sa mga kababaihan at kalalakihan is try to get to know someone first. Siyempre, dapat pag-alalan yung pagkatao ng inyong partner o gusto nyong naniligaw sa inyo. Check nyo kung may mga red flags at kung acceptable ba yung mga red flags na yun sa inyo. Kasi maaga naman makita naman yung mga ibang hints kung tama ba yung tao na yun para sa inyo o hindi. Kaya before kayo mag-commit, dapat makita ninyo kung sa mga small subtle hints na red flags nga na tinatawag natin kung okay ba sila or may masamang personality sila kasi yun yung magiging basehan. Kasi kahit na hindi kayo kasal pero nag-live-in kayo sa isang tao na masama pala para sa inyo, syempre mas ma-hassle pa at masisira ang inyong buhay kung ganun. Kasi ngayon parang hindi ka naman trapped sa isang legal document pero trapped ka pa rin sa isang household with them. At ayaw naman natin yun mangyari yun. So yun, live-in versus marriage, ano ang mas tama sa inyo? Sana may natutunan kayo. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Katulad sinabi ng ating kuya ng bayan, no, wala namang perpektong relasyon at wala rin perpektong tao. No? Pero ang tanong lang doon is kung can you take the negative traits or characteristics ng masawa mo, makakasamahin mo, dapat kilatisin mo na maayos yun bago kayo talaga mag-commit sa bawat isa't isa. No? Kasi pag nag-commit ka na, yun na yun. No? Kung talagang in the process, saka mo lang na-discover na may mali, saka siguro pwede ka mag-file ng annulment at legal separation. Pero at the end of the day, mas maganda pa rin na ikasal kayo na maayos bago kayo magsama. Para sa ganun, kahit na papano, yung dignidad nyo at integridad niyo sa panghabang buhay at sa kalaunan, mapangalagaan niyo. Kasi pag lumaki yung mga anak nyo, tinanong kayo, siyempre iba pa rin yung sinasabi nyo talagang meron kayong paninindigan sa inyong relasyon at lalo kayong gagalangin kung kakayanin nyo. At siguro doon sa mga nagsasabi naman na practical dahil mahal na magpakasal, marami naman mga mass wedding minsan. Titingnan nyo lang sa city government, minsan may mga, kadalasan niya may mga sponsored mass wedding yan na wala na kayong gagastusin. No? So, look at that kung yung ang sinasabi yung practicality of the relationship of marriage. Yun lamang mga kababayan. Ako po si Michael Sa, inyong dad ng bayan.